Mayapat magrasya nga ba po kaya kayongan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat, kay Christoph Amboya, Marites Nosawa, Teresita Mercado, at Janet Manalang. Birthday Thanksgiving, Flor Agad. Safe Travel, Mylene Agad. Ordin Anniversary, Father Aristotel de la Cruz. Speedy Recovery, Rosie Pagyo, Domingo Goson, Bel Trinidad, Lourdes Nukup, at Anita Chente. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Father Felipe, Domingo Senior, Luz, Milagros, Aleli, Christian, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Francisca, Romeo, Remia, Jesus at Librado. Magkiabetan po kindalita pamukulan. Kinagyan ng impam, puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyaw ng banal Espiritu, mantabay kaya kaingan. At kaya timurin. May payabak, marimla po kaya kaingan. Manyaman pambalabaluktot, paro-paro, ngara, naneng bulisay pong palaging umpisa ng kaya katangaldo, king pamanalangin na biyabe, king banal na misa. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan talabamot pagsisyan ding kasalanan tamo, anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikaing magkalub kasalpantayanan, karing kaya kang pipilinan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikaing mayipayang talapagligtas, ay ba't king lahi ng David, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikaing sasaw kay kaming agad makakilala, king maragulming pamikasala, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayipayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kapamilatan ng upaya, ning kaya kang Espiritu, kitman mo ring puso, ning tapat mong balayan, king kalam ning lugod, king metong at metong. Pakiramdaman mo sa rening panaligan at panalangin, ayam pang mi, para ka rin kamag-anak mit kakaluguran. Dinan mo sang sikanan, akaisipan at katawan, banagang pananding kaburian mo, kambening ganap alugod. Iti adwan mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ing banal Espiritu,
Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Magiramdam tamo po king amanuling yan. Pangamasang ibat, kinsulat karing Hebreyo. Kapatad, ing kasalpantayanan, yo ing batayan karing bage, ake katamong panenayan. At yo ing katibayan para karing bage, ay tamo akakit. Paulinan ing kasalpantayanan do ring kaya katamong pipungpunan, metulayo ing Diyos karelo. Uli na ning kasalpantayana ng Abraham, pemintuano itang ahos ni Diyos kayo. Mintayo kimbalen, apengako ng ibiyan ni Diyos kayo. Likuan na yung sarili ng balen, bistaman e nabalo itang pupuntalano. King kapamilataning kasalpantayanan, bibiyebeyang antimong metong adayuan, king labuad apengako ng Diyos kayo. Menok na kanya karintoldo at ang timurin di Isaac at Jacob at tinanggap mo naman king pangako na mo ring ito ng Diyos. Uling panenaya ng Abraham itang syudad aginulis na telakad ng Diyos in syudad ating mga tibe pundasyon. Yung kasalpantayanan, niya namang may kapalyaring igpa kang Abraham, bistaman matwaling tutu, at mismong isarang asawa no, malярang mikaanak. Penaliga ng tuparana ng Diyos in kayang pangako. Uli na niti, king metong mong tao, bistaman iti alos matenya mo, karinlalintorin da kalapalipi, akasindakal daring batuin, kimbanwo, at mabilang-bilang, antimoy binutol balas, kimpasigan. Benga matelangan di ating taong ating kasalpantayanan, wo ila mismo era tinggap itang pengako ni Diyos. Dapat kanita pang marayong panahon, ay ito ikitdo at ketula, ampon masalarang kilala king ila dayuan. Dayuan lat pistulang maglakbe mo ket isulim. Ding tao makanyan apaglalawe kin salirilo, papakit ang masala, king atilang pagdulupan pantunerang labwad. Aliwa ing labwad alikondo, ing karelang isipan. Uling nung itaya mo ing karelang pagdulupan, manawala sanang may kapagbalik ka rin. Dapat ali, ing pagdulapan do, meto niyang labwad alakwas mayap, at itiyo ing labwad ng maligayo karin banwo. Inya napikarinin ing Diyos, ing ausan din Diyos do, uling atin niyang sasadyang metong asyudad para karelo. Ing kasalpantayan ng Abraham, yan naman ing may kayagyag kayo, baneng idaon bilang ay nadurulukan, isa akeyang anak. Kanitang sibukanin ni Diyos, Abraham. Abraham, itang pengakwana ni Diyos, makanyan man makasadyaya pamuring idaon imbugtong ng anak bilang sakripisyo. In Diyos, yung sinabi kayo, king kapamilatan ng Isaac, tanggapan mo ring maging palipi mo. Dapat Abraham at inyang kapaniwalan, king Diyos at yun pasubyan may Isaac. Inya naman tinggap ne ping pasibayo nung wari sa antiya mong mi pasubyan mi Isaac. Amano ning Gino, Salamat king Diyos. nuan nyo ang Ginong Diyos ni Israel, uling delawa ni ingkayang balayan. Nuan niya ang Ginong Diyos ng Israel, uling dalawa ng kayang balayan. Dili na nakatang meto nga mayupayang talapagligtas,
ay ba't king lahi ng David, akiyang talasuyo. Itiyo ay malambat na ng pengako, king kapamilatan ding banal ng propeto. Nuwan niya yung ginong Diyos ng Israel, uling delawa ng kayang balayan. Iligtas na katamo karing ke katang kasalang, at karing gamat ding sablang masama ke katamo. Pengako na naman impakit yan lunus, karing pipong punan tamo, at ganakani imbanal ng kasunduan. Nuwan niya yung ginong Diyos ng Israel, uling delawa ng kayang balayan. Yo ing pangako ay simpanak ang Abraham, apipong punan tamo, king iligtas na katamo karing kay katang kasalang, banti mama tamo makasamba kayo, ban maging banal tamo at maging matulid, king panimanmano, king kay kabaning bieta mo. Nuwan niya yung ginong Diyos ng Israel, uling delawa ng kayang balayan. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Ayasahan lo rin sa blamong kautusan o Ginoo, manatili lo kapilan paman. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panahon na ito, inyang may bingina, nga nang Yesus ka rin kayang alagad. Tara, dalakit tamo king kangatbanin dagat-dagatan. Inyalikwan doring dakalataw, sinakialaking bangkang sasakyan ng Yesus at delakit de. Atin lang kayag na aliwapang dakalabang ka. Di natanging tutong masikanayangin sa sapulanin ng mga ragula alun, ing bangka. Alos kakat muna king danom. Makasandal naman ni Jesus, king meto nga ulun, king banda ng taulining bangka. Matudtud dya. Ginising din kayang alagad, Maestro, ngara. Ala na naman kaya ka nung mga matiyatamongan. May bangon ni Jesus at nga nakingangin. Tuknang ka. At inutos na king dayat malat, tahimik ka. Tinuk nangingangin at mi ka maragula katahimikan. Kibat nga na ka rin kayang alagad, bakit may tatakutan kayo? Ala ko pang kasal pantayanan. Detangano ning maragula takot at kilabot at nga raking metong at metong. Nino kaya iti? Pati na yung angin ating dayat malat, mamintu kaya. Ing mayap ng balita, ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo, makiramdam tamo po king umili. Gandang morning. Good morning po. Sa malamig. Ano na po ba ang pinaka nakakatakot niyong naranasan at naramdaman ngayong pandemic? Mayroon na ba? Mayroon ba kayong ganong experience? Alam niyo po, minsan, mga ilang linggo pa lang ang nakakaraan, nagmisa ako dyan sa San Pablo. Linggo. Tapos, siyempre po, mag-alcohol eh. Pagdating ko doon kasi nag-incense, nag-alcohol ako. At, ayan, nag-opening prayer. Tapos, naupo ako. Tapos, naamoy ko ang aking daliri. Parang walang amoy yung alcohol. Sabi ko, nawalan yata ako ng pangamoy. Kasi, bagsik po ng amoy ng alcohol eh.
Nag-alcohol ako pero parang walang amoy. Meron na yata akong COVID, sabi ko. Ba't wala akong pangamoy? Inamoy ko po yung relo ko. Ito relo. Kasi normally may amoy dito amoy pawis. Sabi ko, parang walang amoy. Hindi yata ako nakakaamoy, sabi ko. At natakot po ako, ninervyos. Sa aking nervyos, habang ako'y nakaupo doon at pinapahayag yung mga pagbasa, yung mga salita ng Diyos, parang di ako makahinga. Sabi ko, parang di yata makahinga. Sa sobrang nervyos, ninervyos po ako. Sabi ko, ito na, sabi ko. Tinamaan na yata ako ng COVID, sabi ko. Yan na, sabi ko. At nung mag-aleluya po, buti nag-insenso. Naamoy ko yung insenso. Ay, marami pong salamat. Mayroon pa pala akong pangamoy. Kaya tapos po ng misa, tinanong ko yung coordinator, bakit ganyan naman yung alcohol niyo? Walang amoy. Sabi ko, kahit naman hindi scented, mayroon namang amoy ang alcohol. Pero ito parang walang kaamoy-amoy. Pinanervyos ako ng inyong alcohol. Sabi ko, dahil walang amoy. Pero siguro po dumating na sa punto sa buhay natin yung parang natakot ako tayo sa buhay natin na parang mamamatay na ba tayo? Yung fear for our life, yung ganon. Kaya fear for death. Fear of death. Fear of death. Yung natakot tayong ito na yata. Ito pong ating ebanghelyo, parang ganun ang siguro naramdaman itong mga alagad nung nandun sila sa dagat kasama ang Panginoon at biglang lumakas ang alon at hangin. Natakot silang ito na, mamamatay na tayo nito. Sila po'y mangingisda at alam nila yung kilos at galaw ng dagat. At alam nila yung peligro. Kaya nung ganun nangyari, natakot sila kahit na sila yung mga mangingisda dahil natakot sila dun sa panganib na yon. At yun nga, nakita nila yung Panginoon habang sila'y takot na takot at sila'y ninenervyos sa mga nangyayari. Ang Panginoon naman nandun sa bandang hulihan ng bangka, mahimbing na natutulog. Kaya tignan niyo po yung sinabi nito mga lagad, ginising ang Panginoon. Mayroon pa namang kasabihan, dapat wag gisingin ang matutulog at baka pag masama ang kanyang paggising, baka wala sa mood. baka bullshit. So anyway, ito po'y ginising. Sa ang bungad ng mga lagad bakit? Sabi, ala na naman kaya ka, nung mga mateta mo nga. Actually po, kung tatansin mo ito, ala kang pakialam ng mga mateta kaya wala mga yan. Ala ka bang pakialam kung tayo lahat mamamatay dito? At napakaganda po ng itong ebanghelyong ito. Wala nga bang pakialam ang Panginoon sa kanila? At ilalagay ko lang po sa ating sitwasyon. Pag nandyan tayo sa mga panganib, wala bang pakialam ang Panginoon sa atin? Ngayong pandemic na ito, yan ang maraming naririnig ko wala bang pakialam ang Diyos sa atin? Gayong nandito tayo sa ganyang mahirap na sitwasyon. At 1 year na dito sa Pilipinas. Meron din po akong nakausap na isang kalaro ko sa tennis. Ito naman tungkol sa mga leaders. Sabi niya, ba't pinababayan ng Diyos na magkaroon tayo ng ganyang mga leader? Sabi niya. Parang parang mga demonyo na, sabi. Wala ba siyang pakialam sa atin? Ang ganda din ang mga tanong siguro po pag ganun nanganganib tayo,
o nalalagay tayo sa peligro, pwedeng sumagi sa ating isipan yung mga ganyang tanong. Wala ba siyang pakialam sa atin? At kung wala siyang pakialam, ibig sabihin, hindi ba niya tayo mahal? Hindi ba tayo mahalaga sa Kanya? Bakit parang pinababayaan tayo? Yan, ganyan. Ayun, maganda po itong ating first reading. Itong ating first reading inire-relate nitong sumulat sa mga taga-Hebreo ang pananampalataya. Sabi niya, kapatad, ing kasalpantayanan, ing batayan, karing bage, ake katamong paninayan. At siya ing katibayan para karing bage, ayatamo akakit. Mga kapatid, ang pananampalataya, ang basihan, at ang ating pinaninindigan, ating sinasandalan sa mga bagay na ating mga inaasahan at sa mga bagay na di natin nakikita. Sabi niya. Para sinasabi nito na ang pananampalataya, yan ang pagtitiwala na yung mga inaasahan natin ay mangyayari. Sa kabila ng ito'y hindi pa natin nakikita. Yan ang pananampalataya. At siguro, pag nanganganib po tayo, peligro tayo, ang inaasahan natin ay ililigtas tayo ng Diyos. Hindi tayo ipapahamak. Yun ang inaasahan natin. Kaya kung ilalapatan po natin ang ating pananampalataya, ibig sabihin, patuloy tayong magtitiwala sa Kanya. Sa kabila ng malabo ang lahat, di natin nakikita. Pero ang pananampalatayang nagsasabi na tayo tiwalang hindi niya tayo pababayaan at ang mga inaasahan natin sa Kanya ay Kanyang gagawin at tutuparin. Tulad yung experience binanggit po rito si Abraham, no, ng panahon niya, na kabila ng hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng Diyos, siya ay sumunod. No, he obeyed, no, ang ng Panginoon. Ultimo nung hingin ng Diyos ang kanyang kabubugtungang anak, no, na si Isaac. Hindi nagdalawang loob si Isaac na ialay, ihandog sa Diyos. No. Sa kabila ng siguro hindi niya naunawan, ba't itong pinagkaloob na anak sa kanya binabawi pa ng Diyos, kinukuha pa. Pero dahil dun sa pananampalataya, pagtitiwalang yon ni Abraham, na hindi siya pababayaan ng Diyos, sige lang. Ika nga, dito, binigyan ng explanation. Para kay Abraham daw, kahit ihandog niya yung anak niyang si Isaac, at mamamatay doon sa paghandog doon sa altar, ang Diyos naman daw may kakayahang ibalik ang buhay ng kanyang anak. Ibig sabihin, gagawa pa rin ng Diyos na hindi pababayang walang anak si Abraham. Para baga pong minsan mayroon akong binirong isang anak, isang bata. Mayroon akong binirong isang bata na may kinakain na choknat. Sabi ko, sa akin na yung choknat. At yung isa lang yung choknat niya, sige, binigay sa akin. Ay, napakabait. Sabi ko, salamat. Buti binigay mo sa akin ang choknat mo. Isa na lang, binigay mo pa sa akin. Sabi ng bata, marunong sumagot yung bata. Sabi niya, among, sabi niya, kahit ibigay ko, kung marami akong choknat, ibigay ko sa iyo yung mga choknat ko. Alam ko naman, ibabalik mo sa akin, Hershey's chocolate na. Sabi niya, mga kisses. Sabi niya, maloko itong bata. Choknat ang binigay, ang kapalit daw, Hershey's chocolate. Alam ko naman, babalik mo sa akin, papalit mo, Hershey's chocolate. Sabi niya. Pero alam niyo, ganun ang pananampalataya. Parang hiningi ng Diyos sa atin itong mga nasa sa atin. Pero ibabalik niya, ika nga, mas higit pa
Doon sa parang kinuha at iningi sa atin. Yun ang ano ni Abraham, ang kanyang pananampalataya. At sa panahon pong ito, ng pandemic ulit, pinapaalala ng unang pagbasa sa atin na ito, tatagan natin ang ating pananampalataya at tiwala sa Diyos tulad ng ginawa ni Abraham. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ng buong tiwala at pananalig sa Diyos na hindi niya tayo pababayaan sa kabila ng kuminsan nakakaranas tayo at umaharap sa iba't ibang mga pagsubok at panganib sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kin Santo Papa at din sa Blang Obispo, masigasigla sanang magobro para kin kayaryanin Diyos, ketiking yado, kambening masolong lugod at matinding malasakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa Blang Pari at relihiyoso, itagulaling dasana, yung kabilugan ng biye, kim pamaningat at pamanese karing memalen, ning kayaryanin Diyos, ketiking yado, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa Blang Pamilyo, imbalang miyembro, at talastas na sana ang lugod ng Jesus, king balang metong karelo, at mibibela kinsala, mintunel lugod, at mamikakaintindi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katamong ang makatipon keti, king lugod kang Jesus, manakit ta sanang sika na nalug, maglarin ka sa sarili tang kasalanan, at manakit lugod, ban makagawang dapat kapamayaran, para ka rin palpikasalo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Yan ipodwan tami sarili tang kapagnasan. Ipaming at subanwa, busan mong king sulo ng Kristo, tagapan ming keng kayadwanan, at bilang kapasalamatan, mit mong kababaminoman sanang ayaslagan king sala ning kasalpantayanan, di kay kaming kapatad. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayon. Kung Diyos, kakuyang yabang, alak ka, peka man yaman, bilang kaku, kapuryan, timpig kalugna, kaligtasan. Mapaglunos yan Diyos, Diyos yang makatuliran, yakapuding penalikan ang gaking kasakitan. Ingka kung Diyos, kakuyang yabang, alaka, peka man yaman, bilang kamu, kapuryan, kinpit kaluga,
Manalang kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamad mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, pakalulwan mo rin kekeng kamag-anak at kakaluguran, para karela, yayampang miya, iting sakripisyo ng kapurian. Mananasanan dating banalayain, akam tanda para karela, ingkay kang kanuanan, at idalaro sa aking tula, ning alanganggang ligaya. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, Amen. ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka tipunin, yat nayo rin puso yo. makayan na no, king gino, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa Diyos king alanganga lubos mayupaya. King kaya kang pamaglingap at kaya pa na pinabluban. Lelangan ming tao ban mga siwa king sabla. King pake mong itulid meng lubos ing tao, pepa intulot mong dumalan niyang kasakitan. Uling gilutan na ka king pamikasala na. Dapat pauli ning kaya kang pakalulu. Sepan mo nemang magbalik lub kaya ka. Kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita kang beri sablang koro, ring angeles karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaliya gino, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapala diya ing daratang king lagining gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira suned binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinmaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiin kalis, ing ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kaya't para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang gaganapan, pangasubi mong bebek, kay kami ang pagmasusyan, panyatang mong maligaya, kay kami ang Yang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyabli ng may biyen ing anak mo, darami kaya kaiting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban biganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang sabling miye, ading sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakalulupan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga, ban kaya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo,
at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ang Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahin talapangabos at mibog king banalan taro nga tamang ining mangangas manalangin. Igpami ayat chubanwa. Misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. Mipamintuan ing lugmo. Kaya tisulip ang Antibanwa. Ing kakalan ni king Aldo. Ibiyemo kaya kami king Aldo ang eni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring Dalam salami ni kaya kaya kami. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisang king tukso. Nunay kabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasopan ing kekang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alananga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, ing laban mo yung kasalpantianan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Timon. Tipo may kakapatid, masyatang yan pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga, kapayapan. Kordero ng Diyos, aminalambog ang kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalambog ang kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakog ang kasalanan ng yato, ibiyam kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, amilalakog ang kasalanan ng yato. Noon tamang mayawas king hapunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya dapat ikas ng amano mo, kumayam na ako.
po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat King lugod buhat lingap. Salamat King pagkamalmot pamahingat. Salamat po, salamat po. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming, si Cloud tamo po ban pangadyan ning dapat ay spiritual ning pamakinabang. Itamungan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakawlanda ka, balam mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po, Mikeko, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Ay paming malagud, iking tinanggap, kareting banal na misteryos, ipanalangin mila ring kay kamag-anak at kakalaguran. Abinye mo kay kami, king lugod. Patawaran mo sa ring karelang kasalanan. Ipagkalod mo karela, ing alamang patanat, pamamatula,
at antabayan mo sana kay kabaning biera ang gaking aldo potang ikami kambering sablang sinuyo keka makapagsaya kay harapan mo manggaman king alanganga iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo At keran timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu ingib pa amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Nayari ning kay katang kapag masusyan, niya umetan ng ini, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Diyos. Iyas na o bininyagan, ing pangit kawalitangan. Bendisyon ng Diyos lawit numan, kay kagayang babagalan. Amanong mapagkawalan, amanong pabiyakasalan. Usali karaluntuman, yaing teka paliwanan. Dakal pong salamat at maya pa oras kay kaingan magandang umaga. Marami pong salamat. Miming at tangan po. Miming.